We're beautiful. Here we go. Okay. So mga adlaw sa inyong tanan, no? So ngayon po ay pupunta kami sa Diclom River. Maghanap kami ng patula at rambutan. Let's go, kids. Okay. Let's go. Guys. Yan po. So, grabe itong mga bata na to. Naka-barefooted lang po sila. Walang mga sinilas. Ayan. Giro kayo sa ambog. Ayan po. So, po ito ang mga artista sa Pasiao Vines. Okay, pag-hi mo, pag-hi sa itong mga viewers. So ayan o, mga artista sa Pasiao Vines. Galing kami nag-modyol. So hindi pa marunong magbasa itong dalawa. Grade 1 and grade 2, hindi pa marunong magbasa. Ako, nakabasa na. Hindi pa marunong magbilang. Nako. Ayan po. Ayan. Yan po, may rambutan nakikita natin. Woo! Rambutan! Masaya! Rambutan! Ayan, mayroon pa. May puno pang rambutan, isa. Kanin natin o kuunoy natin. Ayan. Sige, maghanap muna ako ng patula. Alemon! Alemon! Kandol. Patula. Ubos na pala dito patula. Ayan. Ubos na po patula. Naunahan tayo sa mga taong kumuha dito. Punta tayo sa rambutan, kids. Doon sa mga kids natin.
We're beautiful.